Yan, hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur. Welcome to my channel. Yan, maayong hapon sir. Ito yung pamatay, hintan mo eh. Pintura, sir. Lapos yun o. Lagi. Sapo na mo ka. Sino nito? Kung sa'yo mong paminaw, sa mong kalintura, gitugnaw ka, giinit. Init, Tugnaw. pero sa labaw. Kung mo naglabaw ang tugnaw. Pintura. Kaya nag-jacket mga, kalintura mga. Gapon ba man eh? Nga, Naulian ko gani yung bungkan. Wasan ko ba? okay na. Tingala ko ganina ng alas 2. Pag mata, natulog ko. Oo. Balik ko pag-init ang lawas. Hindi kapot. Yung bro tugnaw po, sabay. Bueno. Grabe rin ba? Kung galing yung laing, kung lao, pero kung ibatay, uguay ko mabatay, kapuya lagi sa laing yung lao, balik-balik ko kuha. Isog ka ang panahon rin ba? Yung nag-anheder eh, halos pareha ra. Marag ko ay. O, nagabok, kalentura, tugnaw, init. Sabay na siya. Napareha ra ba? Pero nahin na yun, yung mong gipag temperature wala. Wala. Kasi kung nang yun, labad ulo dili. Dili ay labad sa gamay. Labad, ano mo Paano dyan? man eh? Sa ulag tulog. Tulog ko ganina. Pagdating ako hinanaw ka, tulog yung ganina. At least nakatulog yun. Yung mata, Naghapon kayo nga natulog ko, alauna sa hapon, mata ko, apit na alas 6. Grabe, lain na yung itong paminaw. murag lamay ko ng higda na lang. Di po pwede siguro kita higda. Pod, Putay kwarta po anak ko. patay doon. obra na. Di po pwede na, no? Nahilot na tagawa pa. Wala pa sir, pero Karon katong... pa? Oo. Pero katong October 14, may natato, may kalintura po ko ba? Nga. Nag-search ko sa Facebook, kung dami yung kayo mag-pilot, sa kayo, mangilaw tayo. Nga. Mangilaw tayo sa Bigo, sige, gawas man imuhang kuhan, mo to, chat, sika. Yan na, ayo na po, naulian ko kalintura din na to, wala ko ni padala Wala na ng lang. pilot. Nagkaroon na, kay numdum ko, tama rin, katong hindi ko ano itong yagi, hindi chat, hindi tawagin sulay, kumag man sila. Kaya makalugar ka sir sa YouTube. Masearch ka dito, Eric Hilot lang. I-subscribe na lang po. May na lang po batungagan. Sa Eric Hilot ka na. YouTube na na ko ni. Kana? Oh, Eric Hilot lang yun. Tanaw daw na abay ko. Subscribe na daan. Matay, no, magawas din, no? Kung mukhang kagilot-gilot, no? Ano mo, akong research ito sir. Ano, kana. Salamat. May naluntungan ka sa importante bilang kang isa, no? Lagi? Hindi na pwede ko. Wala kayo piso. Di ko nakabot ang gatos. Okay. Kulang yun na siya. Kulang gano'n siya. Di po na pwede sa mall. Kulang piso. Oo, likod. Sir, kulang na piso. Sa tindahan Pwede ba na? pwede. Pwede ba na sa mall na kulang piso? Hindi ay. Pero depende sa cashier nga. Masukol siya nga. Charge siya ha. Charge yun ano. Yung mag 20 ka piso. 20 deduction ito. Deduction. Mas okay pa ma-over sa gamay. Oh, Kung 15 pesos ata diferensya. 15 overcharge. Ano ba? Overcharge. Sige. So, asa kayo malay sir? Nag-board ako dali sa bandor. Latok. Natok. Pero taga-asa juga. Matanaw sir. Ano ba? Ibungbong. Yung doon na mamang. Layo mo. Dahil sa kuan diyon yung sa 71 ba? Pwede po. Sulod yapon ka biliwan. Oh, poblasyon bukid pa. Usawa, taga Numorsia. Ano na siya? Ubos sa tuwak. Napo yung mga luta dito sa tuwak po. Katay Willis. Dili. Dari na. Doon sa biliwan. Malayo Dili. na. Sulod to na. Sulod tayo sa Bidyohan. Ano nga siya sir? Bali, boundary sa ngay, Tibongbong. Ang galing dari ka pikas doon na, kuha na niya siya. Ako sa Kiblawan. Boundary. Boundary sa Kiblawan o Matanaw. Dito na. Oh. Mamambas doon, lagi yun. Dari ang Kiblawan. Layo di ay. Bukid pa mo ano? Bukid pa dito. Sige. So ayan. Shout out sa taga Tibongbong. O Tibongbong, Matanaw, Davao del Sur. Nasi Sir Diren Town. Pati inita sa lawas. Oh. Duhan na isapaw. Pero, tawag man.
Dating inita saya niya naayo, nibalik niya ayo, nibalik ano na lang, balik ra. No, so tabangan na tong mamayo inabanan sa pagkampo sa Ginoo, no? So halos mauna lang gud balik-balik ron diri nga nagaduol sa kuha. So sige atong tabangan no nya shout out sa taga Tibongbong, Matanaw, Davao del Sur. So ayan guys. Yo, manipulito. So of course, to ang mga viewers nako, thank you for watching my YouTube channel. Special mention Malaysia, India, Vietnam, Thailand, Laos, Singapore. Of course, ang Indonesia, thank you for watching my YouTube channel. Of course, siyempre, ang Pilipinas, number one of sa lahat ng mga OFW, God bless inyo. Thank you so much. Digo City, Davao del Sur, Mindanao, thank you so much sa mga suki. No, daw na nangutan na sa kuha. Ang address na ko taga Digo City ko. Barangay Sunuan, First Time Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Of course, kung karoon lang kakakita sa kuha, please subscribe po para madungan ka kita ano po subscriber. Kung ganang kagilot, please subscribe, like, and share yun. Pag-share lang po, no? Para mas dagan ang masayo, daghan kitang matabangan. Of course, kung ganang ka mag-friend sa kuha, anak ko Facebook, Eric Hilot ng Traditional, o ang Eric Hilot ang Binisaya mo na akong Facebook kung ganahan ko. So ayan nga maghilot na ko. Shout out sa taga Matanaw, Tibongbong. Ayan guys. Love you guys. Gambay ng mo sa Aka dito ka na ko. Dito ko ka na. Oh. Ano siya? Pero sa pagkamay. Kaya kada? Limit ko isa po. Itong saka? Kuhan mo daw, doon mo daw sa Kiblawan. Dapat sa likod ng barangay. Kiblawan? Pan, kung mawagi kag Matanaw, agi kag Tamlangon. Oh, bulok-buri, na naswerte. Lusot ko dito. Dito ba kayo padada? Diha, kayo ko padada. Dito kayo padada, kanina kan. Dito Tibongbong ya. Kanang pan pa, pag-abot og naswerte, mo tulog pa ka. Ganun pa mo, mapagbiday. Ako, wala, alam na, bugtaw na. By food. Oh, wala naman ikaw na, nagabiyahe ka pandemic, wala na. Sigaran nito, marag, analog motor no? Motor na lang. Nandiyo kay service. Agi kayo sa inyong kuwan. Iwa kay motor ito, problema kayo. Pero nin, datandalan. Wala pa, o para umag minto. Wala pa kamot ito. Kado naman sa paborong kayo padada. Pasulot pa man ang Lahi man lang, sulot pa man. O lagi, marag pasulot ka na Tibongbong. Ay, itong tinutulungan, kasi ito layo ka to. Ayun, yan sa kuwan. Manggahan. Lungado. Dali. Yung inig presyo, pwede po yan. Pwede po rin sa police station, no? Pwede. Ako na, pati po kayo. Pero, pimintado na nga ito. Ganun, pinutulog. Pintado na? Talan, ano na? Ayang pamilya to. Ano to? Talan? Salam, sa Talan tungan. niya. Tapos na lang pagtalan niya. Ate sa tungan. Oo. Naghanag yung mga lugar nga sa Bludon, gano? Ito ka na sentro,
layo na na to. Napag gini mo suok-suok ba? Ay matanda ba pinakadagdag barangay sa Dabudis to. Tanaw no? Mga 30 taon na kasi ng barangay ya. Yung mga suok-suok ba no? Oh. Oh, matanaw na ko na. Barangay na na dia. Oh, matanaw gyud ko na. Ako kung matanaw eh. 32 sila na barangay. Yung mo gyud na siyang sukato, kita ko agad. Katag kay ba? Dako yung buwan lang. Dako siya. Oh. Asa digos mo na. Ang ipit. Digos na. Barangay mo na sa buloy. Dako kay digos. Dako digos. Abot mo kapatagan digos ko na. Pero dako digos. Gamay matanaw, may kumpara naman digos. Patagan pa lang lapad kayo. Dako ang kapatagan. Yaha ko na. Abot pa dito San Miguel, digos na. Digos na. Labres na cross. Daraw. Dako del Sur de. Nadapto. Dabsor. Dagan lang mga tuwan. Bata? Ah, gamay ka dagat. Muna di ka maayo. Ay to. Ayo na ni. Ha? Sige nag-link ko sa kusina ba? Ay matandog mo lawas ba? Hindi mo bulag sa kusina pa. Hindaw na. Hindi ko sila ito kan. Sige. Itantalo ko sa YouTube bang ba kana mga tirador dito lagi dito oh kita dito mga lagnat dito sila puro shoot mga bali mga wala sila ka na bitong lagnat masama ang pakiramdam wala ano ko nung tira la ha daghan mo kung ibalo depende lang ko depende sa kaso ako lang kay murag ako'y kasagaran last kana bitaw murag di mahubad sa uban ako'y last ako be Wala dito. ah Dito mula. Oo. daghan diri may mga naagi nagkuan mo ba Balik-balik na. Kasa na lang. Ini dari aku dah be. Mulai na nagakuan sa uban. Tanaw na ko. So tanang nga naga YouTube ba.
Murag, sa tanan nag YouTube, murag ako rin hago. Ano bitang, anong sakripisyon bitang boss? Kanawa. Sige ba, apakon lang. Kapon, apakon. Hmm. O, lagaw. Ayun na lang. Ya, gamay ra. Ala na. Apa, ano, ito sa ulos, ito na. Oh, grabe, nakuhaan ba din ako ba? Pero, dagang masalamat ako. YouTube pa ako reply. Sa YouTube, kung masalamat. Ilit mo din yung panayo. Ilit mo din yung panayo. Ah, ito? Ano, wala ka? Ilot, ilot. Juwag ko. Huwag mo ko na. Sam lang ako. Puro panood siya. Ulo, singot uga, anak niya siya. Mga ko, sige lagi ka panrapo, boss. Pati singutan na nakoy taon ko lang. Panikamot na hindi. Kada manghilot lang rin ba? Kamu lagi. Ano man lagi mo ba, boss? Lagi di manrapo. Kaya panington. Ako na ito ko kapugo mo. Builo ito ko. Sila naman dito. Katagalog kapitan ni mamaya. Shout out sa Tagalog mo dito. Sila boy, asa naman sila? Bisaya ko itong gumagiti pa. Ito, kadami. Bisaya din sila. Ibu, ito. Sa Bisaya. Nakakuha yung face dito. Asa may dapit. Wala na nagkakapon na yung dati. Ayaw na pa. Bigyan mo sa kitan. Ha? Bigyan mo sa kitan. Ayaw na pa. Suratan nga paghapag ko. Katunayan yung buko, may buko. Ay, duro kaya na may yung kabot. May dapat yung gamot. Ikat mo, wala ang buko. Ikan siya. Wala mo naman. Wala, grabe nga pasok mo anak. Wala gini kusulat ang picture mo. Ay, hapon na bay.
Inom ka, boss? Inom ba ka? Yung nagbayra? Karanta na lang ko kayo. Tumilog pa rin sa unang bata-bata pa na grabe din mo inom. Tap na tap. Ang tagamay pa sa... Tuglay kung may lumuri. Ha? Nagbarangay ka na mo. May lulong. Milo again, no more Milo. Sarang lang, tabliya. Yan, ano? Sige, ano lang ako yan. Nanoktok na. Oo, no, pinagulog ka na pinag- Kaya sa pika sir, inaya lang ni sir. Na nahiwi ba na yung tuway-tuway. Una sir. Ay, Oh. wag mo na kayo na. Problema na, hilot din ako ito ni Gawas. Ano ba? Dere, ano yun? Ibalin dere o. Ano man na? Gani-gani yun, nabalik ko sa Kahit kayo. kuhan ba? Na... Kuhan ba? Iba ba ito? Pag tungdong ang alas 12, birthday na ko yun. Ano? Kuhan ba? Yung mata ko, kaya nag-12 na, birthday. Bangon ko. Oh, nga. Alam ko gintaan, may salog ba niya? Ang banig, ano yung nag-straw, danlog. Nga, nag-umo ko to. Tindong na ko, luhod mo ko. Na-slide man ang kuhan. Kaya ko tuhod. Nga. Mo to, libalin, dress kini daw ang kuhan. Nagkabulwaran, balik. Nabalik, pinaon sa akin. Tapik naman ito kung mamahan ko noon. Balik. Gamay pa ka. At mga kuhan ko sir. Wait na, gawa ko sinot. Ito, pwede mabasak-basa yung buwan. Ano? Karon. Ha? Karon. Pati ka na yung udas, plato. Ah, wala, good ka, bawal good. Bawal yun. Bawal, kumahimo lang. Di ko pwede mo basa karon. Ingon sa manghilot. Ang ito ka ron. Pangungit ang juga ha. Napapuro manita di aron. Ah, patay ka ron, wala mo mungit. Wala kang tawag. Oh, hindi mo agas. Nanakayaan ka lang sir. Ha? Nanakayaan. Oh. Nala. Pero wala pa ko kakuha. Magko pa man. Ano, mahina yung Pero matigom na gana. Anak mo na siya ko. Matigom na gana, balang piso-piso. sa kadyo na ulo sa pero matulog. Ko lang minago nga nalay yung isa ka video na ko nga mo boom. Kumara, anak naman tayo yung vlogger na nalay yung kay isa ka video nga mo kusog itong kalit. Viral. Mo viral siya, kanak mo iya ang kwarta. O dili man mo viral, tanan ni mo mga kuhan, murag dagan mananaw na ba? Trending na. Trending, kusog na dito. Kanigan ang naunta. Hindi pasapasa man. Ako normal pa lang. Kamay na lang. Tapos na ha. Ako to na. Lugod, lugod natin ka nagmay. Ako mong gikuha nung magdadaghan po mong subscriber, viewers. Ang problema ko nang imo ko subscriber daghan po. No? Ano na eh. Ito na yung patawa.
Ako, hindi mo bangan. Abot na di ka Japan rin. Ang nagadry magpahilot. Di kalakaw. Budget Mas mo tusok. Budget dito. Juan. Disimlan. Muli lang sa Pinas. Oo. Di lang sa kalakaw. Kada uli, magdito trabaho, maligo. Kung sa may tambal, kung wala doon kailangan ikatambal ni mo. Anhe dali, tagilotong ka pa. Ako pa, tagilo. Uli na. Kalakaw na siya. Nakat ko sa dito. One to no. Winter. Nalimang ka, oh. Nalimang ka gikan ato po, Pilipinas, ako yung napilian. Tungol lang sa Facebook o ka ng, ano, no? YouTube. Lumakakuan juga ba ng, grabe din sa advertising, no? Na wala ko kay bayad. Hindi mo kung bayad, share lang mo, no? Post lang man. Namo din mo kita ano. Auto. Maninresar ba, no? Itlog, manok. Tanan hayop kung itiing, ha? Oo, gila ka. Mata batong ayaw, talong, ha? Yung maayo na ka, pwede na mo. Dapat mong gutay, kung naman kung bumong gutanan ron. Patay ganin ako. Upload na wala. Wala pa Wala, kung wala ni magkuha. Imo na gid gani ha? wala. Natagak ito sa kanya, nakita na. Kung lang paghihatag ito. So, pura na baga rin natin. Ano mo ang bak? Kanino ko na ko ba pagkuha sa kwarta sa kuan kami kung bugas. Bantayan. O, di pag naog na tagak. Ah, yatag. Nakita. Ito magyatag na sa mga kay. Dito man sa atong sakyan na. Pag naog na. Wala lang pagkulo na. Buhay na na. January pa, natag na pinasuhan. Init naman. Pero oo, mabuka. Oh. Pwede ko man ano, may hapon ka. Tugang yung bugay ito, yung city mo, no? Kaya na si Buling Rose eh. Ayan. Ano pilot mo da? Ha? Ano pilot mo da? Ano pilot ka? Masakit ang ito. Subukan niya yung manghilot sa digos. Sabi nila, magaling ka daw. Subukan niya. Ay, patsa, ay butulay. Ito siya. Testing. Ano sa kontra? Ang iba, bahalag magsakit, hindi lang mag-testing. Wala kang testing. Naglog sila madaming pera natin.
Okay, sunod na ni. Bukaw na din. Ano? Bunga na dyan, kami hapot alam. Kaya may lakas ako kay Buying. Okay, chocolate na. Hmm. Hindi ko sarap ipadala si Tito. Kaya ba din? Gabay na. Ano na itong tilapia to? Hmm. Parang Saan ka tilapia. masaya? Parang tilapia. Ano na? Mitsi. Magatok paglamat ito mahala. Ang ulit gas pa prito. Unan lang, pero may sabaw. Ang pinakadalami na tilawan ako inununan katong sa kuwan, sa kulon, no? Kung mo ito gamitin mo, no? Kulon ang gamit. Wow. Boss, ayun tayang. Kira? Sabi, ako tutok mo likod, no? Daan nito paminaw. Jesus, mo... Ano, mauron. Ayaw na, gigas.